Honda Click 125 Game Changer. Ito na nga siguro ang isa sa pinakapopular na motor ngayon sa 125cc category na scooter. Dahil kahit saan ka magpunta ay talagang makakita ka ng unit na to. Ano nga bang meron? Bakit tinangkilik ang motor na to? Dahil ba sa forma? O sa specs at features? Yo mga paps, good morning. So ngayon pag-usapan natin kung kumusta nga ba yung performance ng 2 years old na Click. Pero yung sa akin halos magti 3 years na rin kasi January ko siya nabili 2019. So magti 3 years na rin siya ngayon. So far okay naman siya, wala pa naman akong di ako binigyan ng sakit ng ulo tong motor na to. Nagamit siya pang trabaho, pang long ride, pang adventure. So kung saan rin ako nakapunta dito, di pa naman ako nagkaroon ng problema, talagang mabigat dito. Nagkamit ko pa nga ito minsan sa sa pangtawid ng bundok na pang-rap road ko. Mamaya papakita ko sa inyo yung clips. Ito o. So yun, nakita nyo kung gaano kalapit yung Click ko. Sabi sa inyo, hindi lang to pang long ride eh. Pwede rin sa tubigan eh. Sinubukan ko lang naman. Tsaka view na rin. So balik tayo sa talagang pag-uusapan natin. Kung kumusta nga ba yung performance ng 2 years old na Click. Pero teka, sino yun oh? Parang may nakakamuti ako nakita. Paano masabi? Kulit ni Kuya Kamote Eagles. Ang galing. So back na nga lang tayo sa topic natin. Sa mga naging issue ko naman dito sa motor na to, sa loob ng 2 years, yung mga naranasan ko. Una yung vibration. Sa vibration naman, dragging tawagin ng iba. Is normal na sa scooter yun. Yun yung pinaka-cancer sa kanila. Talagang kailangan mo talaga magpa-CVT cleaning para ma-check yung panggilid mo kung ano yung mga dapat palitan. So far naman sa akin, mga napalitan ko pa lang is yung bola tsaka yung slider piece. Yung slider piece yun yung madalas mapalit palitan eh. Sumunod naman na naging problema ko dito is yung rubber link support. Yun yung matagal na naging problema dito. Ang hirap hanapin. Akala ko, yun yung feeling mo, akala mo yung shock may problema. Yung tutukod siya pag may angkas ka. Yun pala, yung rubber link support lang. Kaya sa pag na-encounter niya yung ganun, check nyo muna yung rubber link support para di kayo mapamahal. Mura lang naman yung rubber link support. Ang mahirap lang dun yung labor kasi mahirap paklasin. Sumunod na naging problema ko dito is yung center stand ay nanigas din. Kaya ingat-ingatan nyo rin yung mga center stand, gastos din yun eh. Isa pa is yung pag namamatay-matayan ka, yun may problema na rin yung throttle body cleaning. Magpa-throttle body cleaning ka na, palinis mo. Dahil yung cost nun, sabi nung mekanik ng gumawa is dahil sa gasolina. Pag marami gasolina mo, basta marami siyang factor. Basta pag nararamdaman mong namamatay-matay na yung motor mo habang inaandar mo, habang maandar, magpa-throttle body cleaning ka, ipa-check mo na rin. So far yun pa lang naman yung mga naging problema niya. Okay naman to gamit sa pantrabaho, long ride, adventure, kahit saan. Wala pa naman siya naging problema. Bali pinaka maintenance ko pa lang dito is yung change oil, yung air filter, and coolant pag nagbabawas. Yun lang naman. May dadagdag ko pala ako yung gulong.
isa rin naging issue ni, dahil madulas ng araw yung stock na gulong niya. Pero ako nakapagpalit na ako, nakamit chillin na ako, mas dinakyan ko na rin yung gulong ko kasi ginagamit ko nga sa pangkarkahan. At dagdag ko na rin pala yung side mirror. Pero sa side mirror naman halos stock pa rin naman to. Yung stem lang naman yung nabago. Mas siniksihan ko ng konti. Kasi yung stock na side mirror mahaba eh. Although okay siya dahil nakikita mo talaga. Talagang makikita mo sa likuran mo dahil malawak. Pero yung stem niya, lalo pag sisingit ka, medyo nakakailang. Kaya medyo pinalitan ko. Bumili ako ng mas maliit na stem. Sa usaping gauge naman, yung sinasabi na nag-blue screen, nag... ano ba yun? Nagmo-moist. Hindi ko naman naranasan eh. Although, yung motor na to is yung unang click na paglabas niya eh. Unang labas ng click is ito yung common issue na eh. Pero swerte naman ako dito, hindi ko naranasan. Pero yung mga bagong click ngayon, wala na. Na yun ang in-improve yata ng Honda. Kaya sa goods na goods talaga to. Sa maintenance naman, change oil, air filter. Yun pa lang naman ginagawa ko dito. Yun lang pinapalitan ko eh. Tune up pala, napa-tune up po na rin to. Talagang matibay itong si Click eh. Kaya kung balak mong bumili ng Click, pwedeng pwede to. Pang negosyo, pang hanap buhay, pang or kahit ano pang gagawin mo, pang rides, swak na swak to. Comfortable rin siya gamitin. Ako sa height ko na 5'11, hindi naman din ako nahihirapan. Talagang okay, comfortable naman. Sensor na ako nakarating dito eh, gamit tong motor na to. So yun, hanggang dito lang siguro. Like and subscribe na lang kung gusto niyo itong video na to. Thank you.